Favorite mo ba ang seafoods? Well, para sa iyo ang dish natin ngayon. Ang napakasarap at super easy, Shrimp Salvatore. Narito ang ating mga ingredients. 1/2 kilo of shrimp, hinugasan ko at inalisan ng bituka. Minced garlic. 1/2 cup of salted butter, kaya po hindi na natin lalagyan ng salt mamaya. 1 cup of grated cheese. Ang ginamit ko po ay Eden cheese. Not sponsored po yan. Mayonnaise. And ground pepper. It's up to you po kung gaano karaming ground pepper ang inyong ilalagay. Again, narito po ang ating mga ingredients. Okay, let's start cooking! So, ilagay na natin ang ating butter sa pan para mag-melt. Hindi na po tayo naglagay dito ng oil kasi butter na ang ating inilagay. Kung wala po kayong butter, pwede po ang kahit anong cooking oil. Then, let's add the minced garlic. Haluin lang po natin para po hindi ito masunog. Kasi po papait ang ating shrimp salvatore kapag umitim ang ating garlic. At i-add na po natin ang ating shrimp. Haluin lang po natin hanggang sa ma-absorb ng ating shrimp ang butter at ang minced garlic. Kung napapansin po ninyo, nagiging orange or pink ang kulay ng ating hipon. Ibig sabihin, unti-unti na po siyang naluluto. Okay, balik-balik ta rin lang po natin hanggang sa maging even ang pagkaluto ng ating hipon. This time, pwede na po nating i-add ang ating mayonnaise. Ang mayonnaise po ay makakadagdag sa creaminess at linamnam ng ating shrimp salvatore. Haluin lang po nating mabuti para maging even ang pag-absorb ng hipon sa ating mayonnaise.
Ngayon naman ay idagdag natin ang ating grated cheese. Para sa mga mahilig sa cheese, pwede nyo po yung dagdagan pa kung gusto ninyo. Haluin lang po nating mabuti hanggang sa mag-melt ang cheese natin. Super creamy po ang ating shrimp salvatore. At ang ating last ingredient ay ang ating ground pepper. O, diba napakadali lang ng ating seafood dish for today. Ang ating shrimp salvatore. Okay, ready to serve na ang ating seafood dish for today, ang ating shrimp salvatore. Creamy, napakasarap at super easy lutuin ang ating shrimp salvatore. Narito na po ang ating super easy at napakasarap na shrimp salvatore na maaaring pagsaluhan ng buong pamilya. Thank you for watching! Bye!